Hi guys, Cykaniki here. Welcome back to this channel. So today, we're going to review this BTLA Contour kit. So if you're a returning subscriber, I really appreciate all your love and support. And if you're new to this channel, please don't forget to like, share, and subscribe and click that notification bell and be part of this family. So today we're going to talk about this, again, BTLA Contour Kit, LA Girl Cosmetics. And I got this from SM City Cebu for 399 pesos. I bet you're wondering because I'm having a makeup right now. So if you want to know how I did this look, so please check the description box. Lahat ng mga links nandun. And going back to this one, so it says the ingredients here is talc, polyethylene, silica, ethylic seal, palmitate. Ang hirap. Tridicel trimalitate, magnesium stearate. Ang hirap. Wag na lang. Gusto ko siya guys kasi para siyang booklet. And then, meron pa siyang ganito, oh. Merong 6 shades. Yung dalawa sa taas is more on highlighter and yung apat, puro mga contour kit. So, ang gusto ko lang sa kanya is marami akong choices. Naghahanap kasi ako ng yung isa lang na contour kasi naubos na yung contour ko from LA Girl din, yung favorite ko na spice palette. Nagsustroll tayo, no? Sa SM. Nakita ko siya. Okay. So, meron akong i-insert na clip na ginamit ko to sa makeup tutorial. Ito yon. Ang shade na ginamit ko is this one here. And the shimmer, ginamit ko tong pinkish. Here, itong ginamit ko dito pang pop ng aking eye bags. I'm going to swatch it for you guys. Ganyan siya guys. Ito ang super ganda nito na pang eyeshadow. Ang ginamit ko naman dito is yung ito na shade. On the dark side to. Try natin to. Meron na kasing brown. Hindi na ganang makikita. Merong nakalagay dito na ang darker tapos highlight. Pero yung highlighter i-try nga natin. Maganda siguro to dito. Meron siyang super light na sheen. Super light na shine. Try natin siya. Itong a little bit pinkish, lagay natin dito. Try. Maganda siya for eyeshadow. Hindi naman siya chalky. Pakita ko nga sa inyo ulit guys, yung dito niya. Ito siya, oh. Ito siya. Ang ganda niya sa swatch. Ang ganda niyang gamitin. Natural lang yung shine niya. Hindi yung super compared nitong Skin Potion. Ito, super bomb talaga tong Skin Potion na to. Ang nagustuhan ko sa kanya, itong luminous na highlighter at shimmer na highlighter. Parang pang everyday. And then, hindi siya wow, pack na pack. Pero meron talaga siya. Maganda siyang eyeshadow. Oh, tingnan nyo. Maganda siyang pang brow bone area. And ito namang sa mga bronzer, siya. Ang favorite ko dito is ito and ito. Ito favorite ko ito and ito. And then this one, I will love it as an eyeshadow. Especially sa mga deep set na gagawa ka ng fake na deep set. Pero maganda siya kasi magnetic, oh. For 300, nasyak ako kasi for 399 pesos, ang sulit na niya. Ang dito lang, walang blush on, so good for me kasi ang habol ko lang naman talaga is yung contour. So, hopefully, one day makakagawa ako ng tutorial using this as an eyeshadow kasi bet ko siya.
Thank you so much for watching. I hope you enjoyed the video and may you're going to continue to support this channel. Please do like, share, and subscribe and click the notification bell. Bye-bye! See you soon in the next video. Saranghe!